Okay, welcome back sa ating YouTube channel. Uh, andito na naman tayo para i-discuss ang, ang tungkol sa Line-to-Ground or Line-to-Neutral Connection per Philippine Electrical Code o yung tinatawag nating Single Phase two Wire System. So kung hindi nyo pa mapapanood yung mga nauna nating video, eh, panoorin nyo na. Dahil ito yung pang-apat na episode, so maganda mapanood nyo muna yung mga nauna nating video at least maintindihan nyo kung ano ang i-discuss natin ngayon, no? I, advice advise, panoorin nyo na muna yun bago ito. Okay, pisan natin dito sa tanong na to, no? ah uh, may nakita kasi akong uh, nag-comment sa isang Facebook post, no? Kung paano daw ang line to ground or line to neutral connection, no? At ito yung pinost niya, no? So, mapakikita mo dito, Uh, this is relevant info for Australia, it may not apply to other areas, no? Pero tama nga ba ito sa atin, no? Or hindi, no? Isang malaking tanong 'yan, no? So dito sa video na ito eh di-discuss natin kung talagang tama ba 'yan o hindi, no? Mapapansin mo yung comment niya, we did this lately in our areas. Our supply here is line to neutral or they called line to ground and it works. Wow, it works pa daw eh, no? So, makikita natin yan kung talagang totoo nga gumagana ba yan o hindi. Okay, next tayo. So, dito naman sa ating slide na ito, eh, mapapansin natin, ito yung pinaka-basic na wiring connection ng single-phase two-wire. No? Sa mga nagsasabi, eh, siya niya sabi, line to ground na, eh, hindi mo na kailangan ng grounding wire, yung kulay green. Mapapansin mo, eh, required ng PEC yan. No? Hindi pa pwedeng mawala yan. No? dati pinapayagan yan, eh ngayon hindi na. Papansin mo dito, eh talagang floating ang neutral natin, na uh, katulad nga ng discuss ko noon, no? At mapapansin mo, dalawang line at isang line ay grounded, no? Mapapansin mo, isang grounded, no? Ginaground dyan ng rural co-op o yung utility natin. Yung Meralco, ko, eh, gumagawa na rin ng ganito. So, mapapansin mo rin dito, eh, iba rin yung connection ng meter base. i natin mamaya sa mga susunod na slide dyan. Papansin mo yung grounded conductor natin, which is yung white, eh, papasok sa isang bus bar no? or terminal bar. Itong terminal bar na to eh, bonded with the equipment grounding. Kasi required ng PEC na magkaroon tayo ng bonding sa pinaka main service equipment natin. No? Ng grounded conductor at ng equipment grounding conductor. Kung mapansin mo, yung function nga nito, tulad na na-discuss natin sa mga past videos, eh, dalawa. Kung normal condition, eh, i-carry niya yung normal current, no? Pabalik dun sa source natin. At during ground fault conditions, eh, para bumalik yung ground fault natin, no? Kung ano. Pero pagdating dito, mag split na yung dalawang function na yan na sinasabi ko. Ito, yung pulay puti, is para dun sa normal current carrying conductor natin, no? Pag sa normal conditions, eh, return yan, di ba? Pero kung titignan mo, pag nagkaroon ka ng fault dito, hasimbawa, eh, may na ng insulation ng water heater natin for example e eh, babalik yan dito no para makabalik ka dito actually may karein tulad din ito sa TNCS earthing system sa IEC standards which is gagawang ko rin ng video sa mga susunod na panahon no uh, maganda muna eh, i-discuss natin kung ano siya sabi ng code okay balikan natin dito so master okay lang ba na separate ang grounded conductor terminal bar at equipment grounding terminal bar. Um mo ang ginamit ko ay grounded conductor terminal bar at equipment grounding terminal bar. Eh hindi ko ginamit 'yung term na neutral terminal bar at grounding terminal bar dahil masyadong general 'yung mga terms na 'yon. Gusto kasi natin at gusto ng PEC ay specific ang ating discussion, no? Uh, gusto niya ay specific 'yung mga wording na ginagamit natin. So, mapapansin mo dito, hiwalay, no? Hiwalay ang ating equipment grounding conductor ay terminal bar at yung grounded conductor terminal bar. Unlike kanina, kung makikita mo, eh, magkasama yan. Tingnan mo. Ayan, no? Magkasama siya, di ba? Isang bus bar lang. Actually, parehas lang ng, pang, uh, ano yan, no? ng function niyang main bonding jumper na. Ang mahalaga lang naman maintindihan mo dito ay eh, magkaroon ka ng main bonding jumper dito sa main service equipment dahil required 'yan ng PEC, no? Pag wala kang ganyan, eh uh, violation 'yan automatic, no? Hindi ka pwedeng hindi magkaroon niyan, no? So, pag magkahiwalay ka eh kala mo ng bonding, no? Ay pag isa na lang ang bus bar mo, eh makakatipid ka, di ba? Kasi isa na lang 'yung bus bar mo, di ba? Pag binalikan mo 'to. Okay. Kung makapansin mo rin dito, sa pinaka main service equipment natin, ay eh, nag-banding tayo. Pero dito sa pinaka load side niya, eh, wala nang banding. No banding dito, no? Wala tayong banding. Uh, Master, ah, ba't kaya hindi tayo nag-ano dito? Bakit kaya hindi tayo nagbabanding sa load side? Well, ito isang dahilan, no? i -isa sample ko lang kayo. Halimbawa na lang, eh, nag-banding tayo dito. Okay, yan, may banding tayo in between dito. So, ibig sabihin nito, eh, magiging parallel itong kulay puting line na ito at itong equipment grounding natin. So, ibig sabihin, pag merong kang load, eh, for example, may banding ka dito, pag may load ka dito na 230 volts, ano mangyayari? Tatakbo yung current mo dito, pag ganyan, di ba? Tatakbo dyan. Tapos ito, may, may, may merong current na magpo-flow dito. No? Papunta ulit dito tatagos pa ganyan pabalik dito so ibig sabihin itong kulay green na ito na conductor eh magiging current carrying during normal condition which is hindi yan ang purpose ng equipment grounding conductor hindi po pwedeng magkaroon ng uh, current yan during normal conditions ang function niyan is during ground fault lang no so technically violation din ito ng Philippine Electrical Code dahil ang tinatawag na yon eh, yung objectionable current na tinatawag o yung parang circulating current natin. Kung mapansin mo, kung nakaban dyan, eh, may circulating current. Kaya nga naman, nakaparallel to, itong dalawan to. Kung baga, lumalabas, parallel conductors yan, no? So, violation yan, guys, ha? Mag-iingat kayo dyan, no? Plus, isa pang dahilan, eh, kung may nag-flow na current yan, ibig sabihin, may voltage drop yan, di ba? So, ibig sabihin, itong point na to, eh, hindi na 0 volts yan, kasi may voltage drop ka na dito eh, 'di ba? Eh, 'Yun 'yung ang purpose mo eh. May grounding ka para may merong kang reference to the ground, 'di ba? Kaya nga dapat hindi current carrying 'yan eh. Para at least same ang reference niyan with respect to the ground, 'no? Mahalaga 'yan, guys, 'no? Medyo ba 'tong discussion natin, so watch out lang, guys, 'no? Okay. Ah, uh, required kasi kung mapapansin mo dito, eh meron tayong grounding dito, 'no, sa ano? eto Aside dun sa grounding ni Rural Coop, eh may grounding din tayo dito sa customer side. At mapapansin mo na ang grounding natin dito is located, naka-terminate siya sa pinaka-grounded uh, grounded conductor bus bar. No? Pero kung may tatanong nyo, okay lang ba kaya na uh, sa iba i-terminate yan? No? So, ito ang sinasabi ng PEC. Actually, itong figure na to ay eh, nakuha ko sa NEC handbook. No? Para lang may idea kayo. Mapansin mo dito sinasabi na mula dito hanggang dito eh okay kahit saan ka maglagay ng uh, pinaka ano mo uh, grounding electrode mo no mag-connect ng grounding electrode conductor mo no ah uh, mapansin mo dito ang pinaka magandang location eh ito di ba preferable to gusto ni ko ganyan no bibi madalas meron din gumagawa nito sa meter Uh, pero parang mahirap nga namang maglagay kasi masikip minsan yung mga meter base natin eh. Pero ito dito sa service drop, eh, may gumagawa nito. Uh, pero hindi preferred to eh. Kasi ang hirap diba nasa ibabaw tapos gagapang yung wire mo pababa. Pakahirap nyan diba? Para lang mag mo. No? So I advise no, either ito or ito. Pero ako mas gusto ko to no? So nasa sa inyo guys no. Ito may isa, isa rin sa mga pa ah, pinag-aawayan ng mga kaibigan natin sa ano no sa industriya to no kung saan dapat i-ground no. Oh, ngayon alam niyo na no. Kung, ako preferred ko talaga service disconnecting means. For example ito, eh, grounding electrode conductor natin no. Guys, ah, para lang malaman niyo, ang grounded electrode conductor natin, yun yung conductor na ah, kinoko-connect natin papunta ng ground rod natin or grounding electrode no. Eh madalas ground rod 'yan, di ba? So para lang ah, alam niyo yung pinaka-exact term na ginagamit eto pinaka-normal is dito, sa grounded conductor uh, terminal bar ng ano, service uh, equipment natin, no? Yan yung pinaka-basic at pinaka-preferred sa lahat, no? Dahil madaling gawin. So, pangalawa, eh, sa meter base, no? So, kung sa meter base ka, okay lang din naman, no? Pakansin mo yan sa meter base ka. So, co connect ka dun sa pinaka-equipment, uh, ano niya, no? Dun sa terminal ng pinaka-equipment grounding niya doon, no? Uh, actually, dahil nga may banding ka dito, anything na upward yan, eh, yung pinaka ground fault return path mo, eh, itong pinaka grounded conductor mo, no? o grounded service conductor na binibigay ng co-op sa atin, or DU. No? So, ako hindi ko preferred to eh, yung sa meter base, kasi minsan masigip yan eh, hindi, hindi mo natatansya. No? Lalo na to makikita mo, yung pinaka-connection natin, may pumasok na wire na ganyan. May lumabas pa dito, connect dito. Tapos magdudugtong ka pa dito. eh, di ba napakarami na yan? Ang tanong, nakadesign ba itong pinaka-terminal niya na ito eh, para ba sa maraming conductor na magte-terminate dyan? Diba? Yun ang tanong. No? So, nasa sa inyo na yan. Pero ako, hindi ko prefer dyan. No? Advice na lang sa service disconnecting means na lang kayo mag-terminate. So, isa naman, eh, Master, pwede ba tayo sa equipment grounding terminal bar na mag-terminate ng ating grounding electrode conductor? Yes, of course. Kung ang bonding mo sinasabi dito is either wire or a bus bar, eh sa case natin, to wire to. 'Tong pinaka bonding natin between the two, eh allowed ka dito, 'di ba? Allowed kang uh, mag-terminate nung pinaka grounding electrode conductor mo sa uh, equipment grounding uh, bus bar natin. So, okay yan. So, kanina kasi nandito, di ba? Okay din yan, no? Either of the two, basta yung pinaka-bonding niya is either bus bar or wire. So, madalas naman ganyan ang case. So, wala naman tayong problema dyan. Pero kung ang pinaka-main uh, bonding jumper mo, eh, hindi wire or bus bar, like screw or kung anong uh, gamit yan na allowed, eh, hindi pa pwede. Kailangan sa grounded electrode conductor, bus bar ka lang magaan or terminal bar ka lang mag terminate no? Basta make sure lang, it's either wire or busbar ang main banding jumper mo. Okay. Uh, kung mapapansin nyo din, usong-uso yung paggamit ng single pole, no? Uh, okay lang ba na single pole lang talaga ang breaker? And in essence talaga, ito yung pinakaginagamit, no? Sa mga line to ground or line to neutral connection or single phase to wire, no? Papansin mo, single pole, single pole, pati switch, single pole. Yes, okay yan, no? Uh, dahil yung isang conductor natin ay grounded. Mapapansin mo, grounded yan, di ba? So, pumasok dito yan. Grounded pa ulit dito yan, di ba? For example, inopen na natin tong switch na o or inopen natin tong breaker na to. Kahit hawakan ni Mr. Bean itong pinaka-ilaw mo or yung pinaka-conductive part nito, eh hindi makukuryente yan. Dahil matatandaan mo, Zero volts ito, itong grounded conductor natin. Kaya nga, ang laki ng purpose ng grounded conductor na yan. Na tulad nga na diniscuss ko sa unang video natin or yung episode 1, di ba? Kapansin mo yan, zero volts yan with respect to ground. Kaya hindi makukuryente to si Mr. Bean. Yan ang purpose niyan. No? Napakahalagang malaman yan. Okay. Eh, okay lang ba kaya ang two-pole breaker? Uh, kasama yung grounded conductor, no? Na i-open. Yes, of course, kasama yan. Pero mayroong isang clue dito no? Uh, na required ang code. Uh, kailangan, eh, sabay mag-open yan. Kaya two-pole, okay yan, two-pole. No? Walang problema dyan. Uh, pero kung, kunyari, dalawang set ng uh, single pole, ay hindi pa pwede yan. Bawal yan. No? Kailangan two-pole. Hindi pa pwedeng dalawang single pole. Pwede rin yung single pole na may handle tie, inaalaw ng code yun, pero hindi ko preferred yun, ha? hindi ko mai advise yun, guys. Dahil minsan yung mga handle tie na yan, eh, hindi naman maganda yung mechanical uh, assurance yan, di ba? So, minsan bumibigay yan, eh. Kaya, mahalaga na sabay mag-trip yan. Dahil iniiwasan natin na mag-open ito at maiwan itong naka-on uh, pa din, no? Bakit? Pag hinawakan mo to edi kuryente na si Mr. bin di ba? So, mahalagang malama mo rin yan, no? Tupol, okay, yan, walang problema. Okay. Master, uh, marami kasing gumagamit ng fuse box eh, no? Uh, para sa mga uh, line to ground connection. ang dami sa YouTube, eh. Talamak, nakita ko. So, alam nyo ba na uh, okay yan, no? Okay yan kung ang pinaka-purpose natin, eh, i-open lang natin yung pinaka-ungrounded -pinaka conductor, ah. Eh? eto yung hindi grounded, yung kulay itim, no? So, yung pinaka-ungrounded. Hindi yung grounded, ha? O, mahalagang malaman mo yan, no? Pag gumamit ka ng fuse, mahalaga din na malaman na kailangan mo ng switch. Kaya, madalas yan, pag fuse box, eh, may kasamang switch yan, no? Ahead nung uh, pinaka-fuse natin. Why? Kasi nga, kailangan mo, eh, paano kung sumabog, ano, kung nag-blow up nat na fuse? Diba, nag-blow yan kailangan mong palitan yan. Alam nga namang papalitan mo ng online yan. So, kailangan mong i-open to, di ba? Para mapalitan mo to. Kasi kung hindi mo i-open to at di mo na-isolate itong pinaka-circuit natin na to, eh, mapasibol na makukuryente ka. Halimbawa na lang, eh, naka-close yan. Wala tayong switch, for example. Naka-talagang diretso yan. Pinalitan ko tong fuse eh, bigla kung nahawakan yung conductor natin doon, eh, yari ka. May flow na current sa'yo pabalik ng ground. So, pwede kang masyak ng kuryente dyan, no? Mahalagang malaman mo na kailangan mo ng switch. Huwag kayong gagamit ng fuse na walang switch ahead, no? Required ng code dyan, no? Mapansin mo dito, nilagay ko na yung mga code provisions dito, ayan. 237.2. So, mahalaga na ahead ng supply side ng fuses, meron kang switch, no? Tandaan nyo yan guys. Okay. Uh, ito. So ayusin ko lang tong pinakauna -ano natin ha. So 'yan. Pwede ba ang fuse sa grounded conductor or white, no? Tatandaan mo sinasabi natin, pag maglalagay ka ng overcurrent protection device sa grounded conductor, eh, kailangan sabay, no? Simultaneous. So pinagbabawal ng PEC na gumamit ng fuse. Bakit? Tingnan mo, kailangan simultaneously open all conductor eh, 'di ba? Required niya nga circuit breaker eh. E pag fuse. Halimbawa na lang 'no, naka-close to example 'no. Naka parang on na to 'no. Nagkaroon ka ng short circuit between dito. Yan, nagka-short circuit ka diyan. So, eto bang dalawang fuse na to, anong mauunang mag-trip diyan? Hindi mo sure, 'di ba? Hindi mo sure. Actually, kasi magbo-blow up 'yan, masusunog 'yan eh, 'no eh ang fuse natin hindi mo naman sure kung uh, parehas na parehas ba ng karakteristik yan eh kahit nasabi mong brand yan o parehas ang model yan di ba may pagkakaiba pa rin yan may meron pa rin uh, discrepancy yan possible na maunang mag-open ito no so which is technically unsafe dahil may iiwang naka-on ito eh di ba Paano kung medyo aanga-anga yung pinaka may-ari nung bahay tapos nag-blow ito. Aba, napal sumabog yung fuse. Paltan natin, no, 'di ba? Ayan na, yari na siya. Makokuryente na siya ngayon. So, tandaan mo 'yan, ha. Merong mga ganyang bagay. Ito halimbawa na lang ito, no. Meron talaga sa YouTube nito. Maraming nagtuturo ng ganito. Piruin mo yung pinaka-grounded conductor natin. Eh, pinasok niya dito sa fuse na to, no. So, napaka-unsafe niyan, no? Hindi po pwede yan. Hindi pinapayagan ng PEC niyan. Hindi porkit uh, nasa YouTube, eh, totoo na, di ba? So, mahalagang malaman mo ito para mag-iingat ka next time, no? So, may mga gumagawa talaga niyan, no? Ang dami niyan, no? Talamak yan pati sa Facebook. Maraming uh, nag-sasabi uh, nag, uh, na okay yung mga ganyang installation, pero hindi talaga. Isa pa. Okay, Master, pwede ba magpatakbo ng 110 volts device sa line to ground? Aba, sinasabi ko na sa inyo, no? Uh, hindi kayo makakapagpatakbo ng 110 volts na device dahil nga, 2, iniiwan natin yung pinaka-neutral dito eh. Tapos 240 volts dito. Ang nakakatuwa dito, eh maraming nagre-recommend na maglagay daw ng ground rod para daw makakuha ka ng 110 volts kahit gawin mo yan, eh napaka unsafe nun. Violation ng code yan. Hindi mo pwedeng gawing conductor ang earth. No? Magkakaroon ka ng mga stray current dyan. So, ayusin na natin yung mga ganong uh, sistema. No? Huwag natin ganon yun No? Hindi biro yung mga gaitong bagay. Kaya maraming namamatay sa electric shock at maraming mga kabahayan ang susunog. At madalas pang mga bahay eh, yung mga tinipid na bahay. Di ba? Okay. So, ito na yung pinaka full installation natin. Mapansin mo. Eh, meter base natin nandito, ayun nga, yung pinaka-messenger wire natin, tulad nga na-discuss na ko nung mga past videos, eh, diyan ka ng pinaka-grounded conductor mo, no? Bare yan, ha? Ah? Bare yan. Yun ang advantage ng grounded conductor, dahil bare yan, eh, pwede mong hawakan yan. Hindi ka makukuryente dyan, sinasabi ko sa'yo. No? Kung magkaroon man ng konting electric shock dyan, eh, bibihira, no? Kung talagang nagkamali ng mga installation niyan pero kahit hawakan mo yan maniwala ka sa akin unless eh medyo uh, aanga-angarin yung tagako eh, o kaya di ka gagdiyo eh yari ka okay eto uh, form 2S meter socket to no yung form 2S uh, madalas 'yan yung ginagamit natin yan yung mga GI GE na ano na tag dito na pinaka model talaga ng mga meter socket natin or meter base no ang connection natin dyan, since nga itong grounded conductor mo sa line side ng service equipment natin ang magsuserve na ground fault return path, no? Eh, at saka wala kang equipment grounding dito. Eh, ito na yung dadaan dito ngayon, no? Dyan, sa pinaka-terminal ng grounding niya. Tapos dito, magkaroon ka ng pinaka-top dito. Bakit kailangan mo to, no? Kasi ito, tong dalawang line na to, meron kang current coil dito, eh. May coil ka dito, no? Drawing ko lang, ah meron kang pinaka-coil dito. No? Yan yung nagre-reading ng current dyan. ba? Diba? May mag-flow na current dyan. Dito, may coil ka din. ba? Diba? Ngayon, kung i -re reading mo yan, eh magka-cancel out yan. So, hindi pa pwede yan. No? Hindi pa pwede yan. Pero may mga gumagawa niya na depende, pero hindi recommended yun. No? Yung ginagawa nun. Ito yung pinaka-recommended na style ng connection. No? Meron din naman yung form uh, 1S. Pag form 1S ka naman, eh, Diretso lang dito yan, gaganon yan. No? Teka, papakita ko lang sa'yo. Gaganon, tapos gaganon. So, tapos meron nung tata na ganyan. No? So, form 1S yun. Pero form 2S, ganyan ang connection niya. Pinaka-basic yan. Ito rin, form 2S. Yan ang pinaka-recommended uh, na uh, connection. No? Hindi mo kasi kailangan yung current coil dito. Eh. May current coil kasi dito. Eh. Tapos dito, may current coil din dito na mag-measure ng current. Eh. Ito yung pinaka-mahalaga ma-measure mo. Isang line lang ang mahalaga lang dito, eh, meron ka rin voltage coil dito, eh. So, gusto mo lang ma-measure is yung voltage dito, tsaka dito, yung in-between, di ba? Yan, yeah, in-between na yung voltage na yan. Kaya, itatap mo lang to dito. Yan ang reasoning dyan kung bakit uh, nagtap ka lang ng wire doon, hindi mo pinasok ng dalawahan, no? So, uh, maganda rin na malaman nyo yan, no? Uh, siguro, gawa rin tayo ng video tungkol dyan sa mga next topic natin, no? Para di kayo malito. Okay, ito nga eh, example na nga to, no? So, mapapansin mo dito, eh, ayan, yung white natin, no? Yung grounded conductor natin. Pwede yan, single bus bar, tapos may grounded electrode ka dito. Actually, pwede dito yung grounded electrode mo, no? Pag ganyan, no? Ito yung ground rod mo. Pwede yan. Ina-accept yan. Pero, yun nga, sinasabi ko sa inyo, eh, mahirapan ka dyan, di ba? So, mas, mas skip na yan. Ang dami nakasuksok dun, eh. Di ba? Tingnan mo, balik tayo dun. Ayan, nandami no? ang dami na Isa, dalawa. Soksok mo pa ng isa. Ah, ayun ako, matindi na yan. Masikip na yan. No? Uh, dito, kansin mo. Banding ka dyan. Dito, wala ng banding. Dahil nga, ayaw mo nang objectionable current or circulating current. No, magiging ka normal current carrying kasi yung equipment grounding mo. Ayan, pinaka full installation natin to, no Malinaw na malinaw na to, guys. Ha? Actually, ako gumawa ng mga graphics na yan. No? In-edit ko na lang yan para mag-match dun sa discussion natin. So, time check lang tayo eh 24 minutes, no? Medyo mahaba, no? So, ito na yung pinaka ano natin, no? Pinaka full installation natin. Mapansin mo, uh, primary line ka eh may primary phase conductor ka, ayan, dadaan diyan, paganyan. Tapos power fuse, ay fuse cut out, no? Tapos meron kang surge arrester dito sa gilid na to, no? Ah, uh, ganyan ang flow niyan, no? Tapos gaganyan. Yan. Tapos yung tinamo to, eh, no? iniwan mo yung neutral sa gitna, di ba? Tapos, duplex cable ka, no? Pinaka messenger wire mo, yung grounded conductor. Tapos, pasok sa breaker. Tapos, single pole breaker na lang, no? So, madali, no? Intindihin. Eh, para saan ba itong ano? ah uh, actually, meron tayong twist dito, eh, no? sa National Electrical Code, inire-require eh, na yung pagkakaroon ng tinatawag nating surge protective device no, sa 2020 version which is hindi pa natin na i-apply sa Pilipinas dahil 2017 pa tayo. PEC natin, di ba? Para sa itong surge protective device, eh, ito yan. Pag meron kang tinatawag na ating uh, surge, no? halimbawa na lang, example ha. Ah, kumidlat dito, tinamaan yung pinaka-primary line natin. Aba, kumidlat, pak! Ayan, tatakbo dito yan. Atakbo dito yan. Yung search arrester mo, talagang kukunin niya yan, di ba? Ida-divert na dito. Pero minsan kasi pumapalya to, di ba? Pumapalya yan. Minsan dumediretso dito yan. Kung minsan talaga palyado yan, talagang wala, dediretso dito yan, sisiraan niya yung transform mo, tatawid yan dito. No? Ayan, dere-diretso ka na dito. Ngayon, dire-diretso ka dito, sisirain niya yung meter base mo, papasok dito, alam na namang wawasakan niya yung motor mo, di ba? Wasak yung motor mo, no? Mga equipment mo. Kaya nga maraming sumasabu. Yung TV ko nga noon, nasabugan kami ng TV noon dahil sa headlight eh. Yung antena, di ba? Pag sa probinsya ka. Kaya ginagawa dito, eh, nagkakaroon ka ng surge protective device, no? Para pag kunyari, tumama yung kidlat dito, psh, yan, pag ka, eh, iiwas niya, na-divert niya sa ground dyan, no? So, maganda rin gawa natin ng topic to sa susunod, no? Kaya nire-require na rin to sa mga dwelling units, no? Dahil madalas na biktima dito mga bahay. Kasi yung mga bahay, walang, ano, walang lightning protection, eh. Diba? Ayan, no? Di-divert lang natin to. So, siguro, i-adapt ia na rin natin yan. Siguro, mga 2022 na. O no? 2023 sa next edition ng PEC. Ayan. Ito, steer up lang naman to. Para kumunik. Ito yung pinaka-primary neutral line natin. Uh, surge arrester. Fuse cut out. Tapos, ito yung primary bushing natin. Kung pansin mo, primary bushing lang, eh, di ba? Kasi yung pinaka, ano natin, yung pinaka isang connection natin, ito, eh, ano na yan, eh, pag dito, sa may pinaka neutral na, eh, e, grounded conductor din to, eh. May grounded conductor din ng utility, eh. multigrounded Multi-grounded dyan. May ginaground dyan every, ano, kung hindi nyo yung first video, panoorin nyo na. Para malaman nyo yung multi-grounded na yan. Yung multi-grounded na yan, eh, hindi ina-apply sa, ano yan, ha, eh, sa bahay yan, ha. Eh sa PEC ya Eh, ina-apply yan sa utility tsaka dun sa mga over 1,000 volts na. Kaya, wag nyong munang ginagamit yung multi-grounded na yan sa loob ng premises wiring. Marami kasing gumagamit ng ganun. Okay. Example lang to. Line to ground. PEC violation. Yan. Bakit naging violation? Eh, grounded conductor to, di ba? Yung messenger wire na to. Bakit green yung inabang? Di ba dapat ang green para sa equipment grounding conductor lang? Eh, current carrying to eh grounded conductor eh, dapat white or gray, di ba? Kaya nga nang sinabi ko nun, eh, nung last video, di ba, nung napanood nyo, yung bakit white ang inaabang at hindi green ang inaabang sa service entrance, maraming co ang gumagawa ng mga ganyang uh, gan, no? Uh, dapat mabago na rin natin yan. Take example din, violation na naman to. Common to mga ganito, eh. Pero, oy, green yung ginamit all throughout, di ba? May mga gumagawa niyan. Ha? Diba? Kakaiba 'yan pero alam mo 'yan, sa China ginagamit 'yan eh yung green as uh, face conductor pero di sa Pilipinas hindi. Hindi ginagamit 'yan, bawal 'yan guys, ha. Ayusin natin 'yan, no? Kasi hindi tayo nagiging up to the standard ng workmanship natin. Uh, kaya nga ginawa 'tong video na 'to eh para mag-educate ng ating mga kababayan, no? Kaya hindi ko naman sa ano, pero andito lang tayo para matuto. Okay, ito example yon no? yung green ginamit na grounded conductor, no? Ito, mapansin mo, common to itong ano, pinaka-vlog na to no? So, ewan ko, di na lang ako mag ha? Ah? Pero credit to the owner na lang din. Pero violation ng code dyan, no? Maganda na rin malaman nyo. O, oh, ito, ah. So, hindi lahat ng nasa internet ay tama, no? Hindi lahat ng nasa Facebook ay tama. So, warning na lang din sa inyo, guys, no? Nasa sa inyo na yan kung sino paniniwalaan nyo yung practical electrical ba na nagbabase sa Philippine Electrical Code o yung mga vlog na base lang sa haka-haka. So, nasa inyo na yan, guys. Ito, green, no? E, ginamit na naman. Hindi mo pumasok yung green sa breaker. ba diba? So, yan. Medyo violation din talaga ng code dyan, no? Ayusin natin yan, no? So example lang ng line to ground, PEC violation na naman to. Walang equipment grounding kasi naririnig ko yung ginagasabi. Eh, i-grounded conductor na yan eh. Line to ground nga eh, di ba? Multi-grounded. Yan, yeah, multi-grounded dyan eh. Dami ng grounding dyan. Ba't kailangan mo pa ng grounding dito? Ay, nako. Ayusin nyo guys. Violation ng code dyan. Ang PEC natin, walang pinipili yan kung line to ground, line to neutral, o line to line, three-phase, four-wire kailangan mo ng equipment grounding conductor. Required ng PEC yan, ha? Required ng PEC yan. Hindi nakikipagbiruan ng PEC natin, di ba? Kaya nga, mapapansin mo, sa probinsya, uso yung mga duplex lang na walang grounding ano na outlet. Eh, violation din ng code dyan, no? Unless matagal na, no? Dati kasi pinapayagan ng lumang P, ano mga, ano yan, eh, version ng NEC, mga 1950s pa ata. Pero may time na binago yan. na lahat. Kaya mapapansin mo, yung mga lumang building sa, ah, kunyari, example, yung mga building natin na yun, no ng 70s or mga 80s, ganyan, like yung Harrison Plaza. Pag pumasok ka doon, eh, lahat ng mga outlet doon, puro ano, walang grounding, no? Mga lumang building, like yung sa ano, nakapasok na ako nun, sa Veterans, sa mga ganyan, puro ano, mga luma lahat, talagang delikado. Dapat siya na ng GFCI, no? Discuss din natin 'yan, no? Paano mo re-remedyuan 'yung mga ganun na makatipid ka? Yan, ito. Sinasabi sabi dito, walang banding sa pinaka-service equipment natin. Bakit naging delegado 'yan? Bigyan kita ng example. Sasabihin mo na tong pinaka water heater natin example. Nagkaroon ka ng insulation fault diyan eh bumigay na insulation niyan no. So dumikit na to sa pinaka enclosure mo. So energized 'yan. Pero eh, mo, tatakbo tong conduct, yung ground fault dito, papunta dyan. Yan o. Oh. Iikot dyan. Iikot dyan. Saan pupunta yan? Hindi siya makapunta dito, di ba? Bawal, di ba? So, hindi ka makadaan sa kasi wala kang banding eh. Kaya na importance ng banding. Pupunta sa dito. sa siya lalabas? Dito sa earth. Dadaan sa earth yan. Pabalik dito. Ang tanong, pag bumalik ba dito yan? Pag ganyan, di ba? Sa pinaka-breaker natin, ano to? eh kung 20 amperes yung breaker mo, 20 ampere trip, eh yung ground fault current mo is around uh, 4 amps lang. Mapapatrip ba ng 4 amperes yung 20 mo? Hindi, di ba? So, hindi nga inaalaw ng PEC yan, no? Sa IEC si standard, meron tayong tinatawag na tera-tera or TT earthing system, no? Kung saan, 'yung neutral ng ating so ay 'yung ano, 'yung pinaka-source natin eh grounded dito sa source, 'di ba? Tapos dito sa ano natin, 'yung equipment natin, lahat ng equipment na exposed, 'no, 'yung mga conductive parts na 'yan, mga pinaka-enclosure niyan, grounded lang, 'no? Hindi siya ko sa pinaka-grounded conductor natin, 'no, wala 'yan. So meron ganyan. Ang ginagawa diyan na diskarte ng no, mga ano sa IEC standard eh nilalagay ng tinatawag nating residual current device, no? Ah uh, maglalagay sa ng device diyan para mapatrip trip nya to. Uh, RCD, RCCB o RCBO. Oh, so i-discuss din natin 'yan sa susunod na video, no? Pero yung terra-terra or er, uh, AC earthing hindi pinapayagan sa PC yan, no? PEC pa rin ang magdo-dominate dahil yun ang code natin, no? Wala tayong pakialam kung standard yan sa buong mundo o ina-apply sa ibang bansayan, Ang local jurisdiction natin ay PEC. So, tandaan nyo yun guys. Yun ang mamumuno. So, ito, yan nga. Gaya nga ng kinomen ko dito. Yan yung T or Terra Terra Earthing System. Kung mapansin mo, walang banding ito at saka ito. No? Nawala yung banding na yan. No? to kasi grounded conductor niya. Yung N, yung neutral niya. Diba? So, nawala yan. So, sa Europe or Japan, di na-apply niya sa Japan, no? Japan, napakayamang bansa pero gumagamit niyan, no? So, pero sa atin, hindi na-apply yan. Okay, isa pang violation. Example na naman to. Ah, kaya na, no? Sa YouTube lang din to. Pansin mo naman, no? YouTube playlist yan, no? Di ba? Walang banding ang ano natin, no? Yung equipment grounding conductor natin, tsaka yung grounded conductor natin. Isolated sila sa isa. Kaya parang terra-terra earthing system din to. Papansin ah, mo din, gumamit siya ng fuse sa grounded conductor. Napakansip, double whammy na, di ba? Dalawa na agad yung violation niya. So, sinasabi ko sa inyo guys, hindi lahat ng na napapanood nyo sa YouTube o nakikita sa internet ay kapanipaniwala or totoo. No? Yan. Para mga fake news din yan, di ba? So, kaya nga, ginawa ko tong page na to para maliwanagan kayo. Ito, example, violation grounded conductor being switch without the ungrounded conductor and switch. Yung switch nilagay niya sa grounded conductor, no? Pero yung pinaka ungrounded conductor natin tuloy-tuloy. Ubat -tuloy. kaya masama yan, master? O switch mo to open na yan, no? Oh. Hawa kami mo yung ilaw, palta mo yung bumbilya. E eh, di na kuryente ka, di diba? Kasi may potential to eh. 240 volts yan. Nakapapansin mo yan? 240 volts yan. From the ground, no? So, makukuryente ka dyan. Matindi yan, ha? may mga nagtrain na niyan. Marami na kuryente diyan, ha. Ito, example. Ang dami sa Facebook nagsasabi, line to ground, line to ground. Ang ginawa nila, hindi nila alam na yung messenger wire eh yun yung grounded conductor mo. Support, akala nila support lang. Ang kinuha nila yung ungrounded lang. Tapos yung pinaka-return niya nilagay sa earth. Apak violation ulit yan guys na? Huwag nyo gagawin niya Kaya nga kumukurap-kurap na yung ilaw nyo minsan eh Dahil sa mga ganyang installation Hindi nyo pa napapansin no? Maganda uh, kung talagang hindi nyo alam Ang ginagawa nyo eh, Mag-seek ng advice Or i-check nyo itong video na to Dahil itong video na to maraming ituturo to no? Kaya nga kinumpay ko na lahat Ito credit to the owner na lang din, no? Biruin mo sabi dito ano po ba magandang explanation sa gayetong system? Single wire earth return. This kind of installation is used in street lighting. Ginagamit kaya to? Hindi ginagamit yan, guys. Ha? Hindi ginagamit yan. Violation ng PEC yan. No?